Naimbag na bigat yu aming kakapsat, naimbag na malam, naimbag nga aldaw yu amin na happy watching to classmate Telma Uniticans dita California, USA. Kasamit kini admin Catherine Escalona Cantor, ni DJ Dungokin ni Jansen Espinosa Baniged. Thank you very much kada iti pa nag-live yu Jansen kini Alan Cortez. Agyaman nagmediti pa nagbubuyan ni Malvelin Pichay, ni Vivian Balando. Hello to Marlen Naron, ni Clarita B. Tabanda. Kastamet kin ni Alan Cortez, ni Clarita Tabanda, ni Laila Pablo Mayrena. Hello kin ni Princess Joy Tablak, happy watching. Marinel Yadaw Quaresma, ni Catherine Escalona Cantor. Hello to Mila Aquino Miranda. Hello Ading Roderick Molina. Good evening ko na nakastamat kay Kamanang Mila Miranda. Happy watching also to Maribel Labon Lizardo, ni Luz Biminda Badua, ni Linda Tasani, ni Laila Pablo Mayrena. Ikembut mo sir, iyampayang mo pa, itap numayat ko ni Laila Pablo Mayrena. Hello to Maribel watching from Riyadh. Hello to Jefferson Ilacas. Happy watching Jefferson. Ni Manang Angelina Cortez. Ken kata kayo amin kakapsat nga marimaan nga kumpas kanda ito napintas nga remix nga nagipatpatukar kata kayo amin. Hello to Ellen Abuiwan Abian Manalo. Happy watching from Qatar. Ni Manang Angelina Cortez iti France. Happy watching Manang Angelina. Hello to Gretchen Pagayo. Hello DJ watching from whole Saudi Arabia. Hail from Hail. Kuna na Hail? All of Saudi Arabia. Lani Domingo happy watching. Ni Manang Angelina Cortez na pag Rabillo amin. Hello Jeff. Kuna ni Alan Cortez. Hello Alan. Hello Jansen Espinosa Baniged. Thank you very much na nag-live kayo. Tamang katuro wakta tayo alam na ba na bambanduga nga nagnagnakamsat iso nga pinag-live ka. Ag-live na kumadalauna ng kasangsangput ko alauna. Anak pa'y nangan nabandog nagisakat. So, nangan nakiso nga pinag-live ka. Thank you very much na nag-live ka. Hello to Shirley Costales Pilotin. Good evening idol watching from Oman, Jordan. Lani Domingo, Gina Balanay Bailon, Catherine Escalona Canto, May Kayon, Arsen, ni Anselma Robles Domingo watching from Saudi po. Thank you very much, Ading Anselma Robles Domingo. Hello to Sherlyn Usita Yomarabon. Sherlyn Usita Yomarabon, happy watching. Kada kayo amin na po 34 nga naka-online iti dahito yung agundaway alas kakapkaduan dak aputa ag-live nagpasit tapo ti kastapo kung umato ti rating dahito yung Facebook page tayo kini apo Facebook.
Okay, ano man ang Angelina. Hello sir, naimbag nga oras tayo amin kakabsat. Yes, thank you sir. Dada ka mo ni Mang Liliwang kakabsat ko na na. 35. Tawa-taw team, ayan yun. Kung ni Maribel Eslabon Lizard to 35 abutin na online. Itila ito yung kanito. Ang yaman to yung motiya. Manipuda po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti nanumunga host, liwliwag ken ray out iti OFWs nga Ilocano. Sumangsang bay ken kumapkablao mo nen kata kayo iti naragsak nga aldaw yu amin nga sangapada. Domingo no bigat. Dagitay ag day off kakabsat. Apo, sa wakas nadano man iti Domingon. Hello to Regine Beth Alcones. Happy watching Regine Beth Alcones. Yaman at ating hindi pa nagbubuya. Kastamat kin ni Mary Tomas. Hello po, watching from Bahrain. Hello to Mary Tomas ni Regine Beth Alcones. Katsalsala. Giling-giling nyo da kayo po. Hello po kay Mama Lisa Saludares. Blessed evening po sir. Baha na po sa Cagayan. Claveria Sanchez Pamplona. Naway tumigil na ng lakas ng ulan ko na nalakas. Kayo manina po dito Cagayan. Nakita po nalaylayos. Nalayos pa J. Claveria. Nakita J. Post ni DJ Roland Ruiz. Hello dumanang Angelina Cortez. Ingat-ingat po sa mga nababaha po dyan sa Cagayan. Particular dyan sa downstream sa Cagayan Valley. Sa Santa Praxedes, sa Claveria, sa Sanchez Mira, Pamplona, Abulug, dito Ilimia po nga Ballesteros, Cagayan. Kumusta kayo aming kakabsat? Dati pamilya miya po, dito pari. Happy watching everyone. God bless. Keep safe. Hello to LB Balisi Pasqua. O 30 nga na online na gyamo na kapo kakabsat. At pukaw kayo. Hello to LB Balisi Pasqua. Hello sir. Konana. Alay, wiggle yo apo ta maikat na kite. Abambanog yo, sang-sang ka paminsan nga maikat. Sumabay kayo iti music tayo. Hello to Ezra Ortega gumarang dagiti lolod yo. Da kayo nga nangabak ilod lang to kanon bigat ko na ni manang Angelina Fortes. Thank you very much manang Angelina. Tanaladaw ko kami nga indit. Tanaladaw ko yung mga indit. Yan naladaw ko nga indit. Tanaladaw yung mga indit. Hello. Nya orasyon na po, alas 6:30. Hello to Maribel S. Labon Lizard. Happy watching everyone. Da kayo amin na po nga abuy-buya marimanan nga abuy-buya banog gamin. Banog nga min ni DJ Jam Bossing nagpugartit ko na. Sa mga kanyayo ko na ni alag nagpugartit mo dati nga Michael niya ko na China nga rod ko na damay. Siyempre, aramit ki China, so nga napukwartit alang. Kausaman. Hello, kada kayo amin na naimbaga pong aldaw yung malam, rabi. Kumusta kayo amin nga sangapada? Hello to Adorski Sales. Adorski Sales, kumusta ti Bagyo dita? Napiksa ti Tudong. Hello to LB, Balisi Pasqua, isala tayo pa'y kakabsa. Kang kay man ti salaan nyo ako nga na mas nabipintas basit. Ang autan nyo na may kembot nga nalinta narigat nga soroton nga kembot. Di ba Ezra Ortega gumarang kasali nagpabaka kanta tawataw team dungo. Hello to John Reyes. Happy watching John Reyes. Thank you very much for always watching my live video. And also to May Besamot. Happy watching May Besamot and Catherine Escalona Cantor, Dita Qatar. 1993, sagsagot ko kada kayo. Amin na po nga OFW, nagiti Ilocano. Ayan man, masulit, ilubong itayan nyo kakabsat. Kabkablawan kayo na po iti nagasat nga aldaw yo. Oras ken kanito.
Hello also to Manang Susan Tejada Florido Tapugay. Happy watching to Charlene Osita Yoma Rabon. Sir Sim Cartagena, good evening everyone. And Wise Man, always watching here in Nueva Vizcaya. Idol from Nueva Vizcaya. At ani kay takin ni Enan Wise Man ta kanayong aguyang live na Kore Rabi alas na. Kumusta ti panahon nyo apo dito Nueva Vizcaya Enan Wise Man? Hello to Evelyn Talbo. Happy watching Evelyn. Agyaman nagmetkin ni LB Pasqua. Agyaman nagmetkin ni always watching from Singapore. Agyaman nag-ading Sir Sim Cartagena. Maribel Eslabon Lizardo. Francis parehas tayo no anya lang pagtatawa-tawa. Josephine Ragasa Revoltan. Josephine, kumusta tayo ti TikTok mo? Hello to Manang Fatima Florido Villaflor. Happy watching Manang. Itiyan ano siya. Happy viewing ading Gina Balanay Bailon. Tapos na ba ang palaman sa bread? Gusto mo help kita. Siya man ti Ate Lisa Saludares, ibigay mo nga sa akin yung ingredients sa palaman ng bread. Gusto ko ding matuto. Hello to Monet Munar. Happy watching. Hello na bang radio amin dita. Dita watching from Hong Kong. Tina Pinera Perdido. Hello DJ ng bang radio DJ. Ni Jocelyn Wanda San Gallardo. Thank you very much for watching. Condolence ading Jocelyn Wanda San Gallardo. Josephine Ragasa Revoltan. Tina Pinera Perdido watching from Kuwait. Romsky Guillermo. Ni Katniss. Good evening po. God bless always sa inyo. Kastamot kin ka ading Katniss. Ading ka numanang ka? Ni Maricar Africano Alejo. Happy watching. Kada kayo amin kakapsat. Josephine Enan Wiseman. Always watching here in Nueva Vizcaya. Idol, agbayag tayo amin agbiyag tayo amin kakapsat. Kung ano agbayag tayo amin. Isalayo, 40 na po nga naka-online. Nagyam-yaman tayo ng motivyan. Itiyan ano siya po. Kana yung agbuya. Hanggang kayo ito umakan dati. Rupa tayo ng motivyan. Tauray nung pinekas ka. Ada ako iparparang ko nga rupak. Kata kayo. Anak nga nakadumog. Isa laman na Manang Pinera Perdido. Hello DJ, Tayman Tarong ko na tarong. Agsala kay Pai. Sadak to patungar di tarong. Sunata po dagti na pambandong nga nagmanmalaw. Mga OFW dita Asia. Kasama po dito ay Europe. Kasama dita USA. Hello, classmate Telma Gans, Unite Gans, dita California, USA. Happy watching. Evelyn Talbo, hello sir, happy watching. Evelyn Talbo, daman ni Sunan, thank you. Di Manang Angelino Cortez, okay lang sir. Sang-sangkot na gabo, man nakisik ka, gusto ito man aguyan, kapsat, paginanahan. Agyaman nagmeti pa nagbibuyan ni Minerva Alivio Agustin, ni Peli Acosta Boiler. Happy watching ading Peli Acosta Boiler. This is how we do it, kunana. Happy watching kada kayo amin na budita Isabela. Ni DJ Dungo, ni Mama Aida Faustino Pascua, kasama kini Jansen Banigit, dita Usul Jones. Isabela, happy watching. Ken Nyanaganan. Hello to Ken Banyatan Bayo. Happy watching Ken Banyatan Bayo. To Visitación Fernando. Lisa Saludares watching. Taiwan po. Stay safe. Agyaman metiti pa nagbubuyan ni Beth Paghirigan. Ayun gayam, ada nagbuya di Kalman nga nagbuya nagkardawi di Alpha City live video tinumuti biyang in reflect datay video kakabsat di Kalman ka adan sa nagbuya nga Tagalog
agad ako na ko. Hindi ko naintindihan ng mga sinasabi mo, sir, kung nana dagayang Tagalog. No, kasi dyan nga Tagalog ka kapsat, Tagalog kayo, te bagayong Tagalog, ak Tagalog, ak tabo mo Tagalog. Tano, kayo nga kakasi apo nga noise bleed, noise bleed. Nga hanyo maawatan na po itinukano no Tagalog kayo. Magandang gabi sa mga Tagalog people. Amin na po nga Tagalog nga may sasarong iti dito nga Facebook page. Thank you very much sa mga Tagalog people na nakapalo at palaging nanonood dito sa page ng Liwliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Advance happy birthday to DJ Jan, October 27, bossing, October 27 or 20, apikas jay, dua. Ano api nga 27, may anak ko di 27, ngam gabutan nagbabawi, nagsubli di 28, iso kay di 20, iti pa nakatuloy na di iti pa panakayana na, iso nga 27, 28. Anyway, happy birthday Jansen Espinosa Baniguet, di may sapong top 1 tayo ako iti Ismule singing recorded song kakabsat. Good luck kata kayo amin na po nga top 10 para iti grand finals into no December 3rd week sigurado kakabsat. Kaya prepare ko amin dito mabalin nga masapsapol habang nga po nga awan pa'y trabaho dito mo tibiyang ket sapay kumaapot maya madik memorize bossing ko na ni Alan Cortez. Apay nagawid din niya ni Juan, nagawid ni Jansen and Alan. Tagalog ken Ilocana ko na. Hello manang Pinera Pertido. Okay, dahil po umuna nga sunat ang nakisagsagot ka na dito 51 apo nga naka-online iti dahito nga gundaway basol ko kadi 49 nga naka-online. Nagyaman na kadagita puso kakapsat or nung kita awan si damin to tamadamdama aramidik nga igado uno adobo. Minjulin Colyado Arula, happy watching. Mary Jane Cariaso Bawagan, happy watching. Mahal ko kini Mary Jane Cariaso Bawagan. Watching from Hong Kong ko na ni Mary Jane Cariaso Bawagan. Basol ko ba di kakabsat isasagot ko kada kayo amin iti daytoy nga kanito. Watching from Hong Kong ko na ni Wilma Menjoro Marsan. Happy watching Wilma Menjoro wana Marsan kita Hong Kong and Company. Sanchez ng Bangarabi, Bessie, watching from Taytay, Rizal. Ako nagbayagan, nagalayo ka na po, Salin na Sanchez. Thank you very much, Salin Sanchez, watching from
Taytay Rizal. Hello to Marley Mina watching from Hong Kong. Happy watching. Estefania Palora watching from Athens, Greece. Amuyo ako no makakita na tagiti barbaro nga si Maragiti na ito nga Facebook page. Bakay dayawang mi apo iti panakay sarong yo iti dayto yapo nga page. Iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Tanupay agi nadayo tayo apo dito abroad. Ada kayo dito sa bali nga lugar. Ada kami mo dito sa bali nga lugar kakabsat. Agkikita tayo amin nga Ilocano dito unag iti dayto nga Facebook page. Title na pa lang apo ko liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Dayto nga page ket na iranta kadagiti amin nga OFWs nga pakairamanan mo tanapo dagiti kakabsat tayo nga datta Pilipinas. Iso nga agyang mayamang kami amin kakatuwag dagiti 13 nga admins iti dayto nga Facebook page sagrama na po dagiti DJs nga mangparparagsak kada kayo tinaldaw-aldaw pakay dayawan mi apo sangalinda kayo dito unog iti Facebook page. Thank you very much. Welcome to all of you here in this Facebook page. Yaman nakiti pa nagbibuya ti kapsat tayo apo nga taga Athens, Greece. Ni Salin Sanchez, Bessie, nice Ilocano loves song, love it ko na. Mas ma-inlove kayo apo no, kanta na madamdama. Iso nga, hangkay matanagan. Tauray no, agraragod at papaparaw tinumot ibiyang apo. Kay kaya at kanta para laing kata kayo. Tapno tikas tangaikan kayo, itinay maliwliwakin marayrayaw kayo kakapsa. Iso nga, uray apo no, kadayo tayo nga OFWs. Maragragsakan na kapo no makikita kayo nga abuy-buya kanya kaya abuy-buya kita sa bali nga live streaming ada pagliwliwan tayo apo nga dayo iti pamilya na nang nangruna kada kayo apo dayo iti pamilya yo kanyak dato iti anak ko dato ni Mami May dato iti la pamilya mi di Pilipinas iti adayo iso nga amok apo ti regregat yung OFWs tano buy-buyak apo kita lalay view na daglalay pa po buy-buyak dagiti OFW aglalay iti iluluto na agdaldalos iti natengaluton na agararamit tikek agararamit iti pandisal kadaglalaop ala po ko amuya po mangmanganda kasyay naragaoreno adayuda kakatawa da naragsa dalat kakabsat mayatun apo amok ng kasla kakasi tayo dito ya bro ang nyangarod rigat anusan tayo apo 24 na bigat masagaganti pa nagsweldo yo apo aga nanos kayo malpas si sweldo nalpas pa na po nagdi pambannog yo nga may isang aldaw iso nga anusan nyo apo talaga nga kastan sa tigas at the OFWs bayani sa puso ng mga pamilya natin, di ba? Watching from Kuwait. Carlita Pagaduan Medrano, watching from Kuwait ko na. Mana nga Jelina Cortez. Okay, dahil man na po iti para kada kayo amin nga awan ti labas na. Dahil po iti nagkasdyan na ka po kumita nakdyan ti ko computer ko hanggang nga makita. Hello sir and everyone ko na ni Medi Tango Ventura. Hello Medi Tango Ventura. Manang ni Dave Liger Pasqua watching ni Mami Mayorita ni Carlita Pagaduan Medrano. Bet Pagiriga na watching. Thank you very much ta nagtawag ka di Kalman. Dahil man mo na puti para kata kayo. 48. Hello to Ezra Ortega Gumarang, sakripisyo nga lang talaga bossing ko na nasupay. Sakripisyo. Mahal kita, walang iba. Alam mo yan, di ba?
simula pa'y sinabi ko na ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Huwag sanang magalinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y handog, magamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Happy working to Claire Otrela Maruso. Tuget Pagirikan, one of my favorite also. Huwag sanang magalinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y handog, magamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang nagtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig mo sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Ako ang tunay na nagmamahal. Okay, 47 na po nga nakonlandya kagiti okay lang met ka na kan. Ang unay nga nabasa po dagiti komensyon no kang kanta na ka po. No ang kanta na ka po ang kaya comment sa kay tula comments into no
Ang sardeng nagtapno ti kasta ka mabasak ka kapsat. Hello to Rolex Umuso. Happy watching to Rolex Umuso to Level of Bao Josue. Rolex Umuso. Minjulin Colyado Rulan. Happy watching. Madeline Polito Jeron. Isip mo'y lito-lito sa mga panahong nais mong malito. Bakit ba bumabalagi lang yung mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigaw talinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ay ikaw hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigaw, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Hello to Maria Teresa Pisilao. Hi Mariel Buera, happy buenas tardes. Apo Mariel Buera. Level Abao Josue. Kaya ninyo yan. Pagsubok lang yan mga katulad kong OFWs. Jonabi Rosario Vidal. Happy watching Jonabi de Rosario Vidal. Del Rosario Vidal. Di lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot alinlangan, gumulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Okay, dahil kakapsat, correct po. Huwag yung isuko. Hello, kadagiti amin na po buybuyan. Level of Bao Josue. Happy watching ni Maria Teresa Pisilao. Correct po ni Level of Bao Josue. Watching from Kuwait, Canada. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di na
man. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dulin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibag sa buhay na puno na ng kirot. Ang dami ko na lang pag-iusap, saan ka man ngayon o hirang. Huwag sana akong kalimutan, ating nakaraan na kay sarap. Hello to Grace Mercado, Babian Balondo. Happy watching po. Thank you very much. Kadagadi puso-puso. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dulin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibag sa buhay na puno na ng kirot. Ang tangi ko na lang pag-iusap, saan ka man ngayon o hirang. Huwag sana akong kalimutan, ang ating nakaraan na kay sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay larmo, sakaling ikaw ay lalayo. Hello to Ligaya Credo, kung dato'y jak mabasa kapsa dahil palpalakpak nga Chinese iti surat ti nagana ni Carlita Pagoduan Medrano. Sir, parang natatanggal ang problema kung manunod po ako dito. Thank you very much, mga Carlita Pagoduan Medrano. Tanggalin natin ang mga stress ninyo. Hello sir, watching from Rome, Italy po ng Iglesi, Racoma, Rualiso, Cabrera. Woo! Una no kwa, tultuloy-tuloy na mutan ako. Pagkantaan naman Race and Ernest. Umay ka ang kulada. Kahapon lang tayo'y magkasama, at parang bula plus 20 ika'y nawalam. Sariwa pa sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangako at walang ang mahal mo? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Hello to John Lloyd Alvarez. Dimunay siya ka at akarabukog mo, dimunay. Madanagan ni John Lloyd. Hangat kong lagi ang iyong ligaya, kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palagi naghihintay. Nasaan na ang pangako, di ka magbabago? Nasaan na
Okay, dahil po itinasan ng pangako. Sakbaya po nga, kanta naman ikan kay mamatiti may sa po nga sunata nga pagsalaan dagiti amin nga ampay nga nakaturog po diti Pilipinas. Hello to John Lloyd Alvarez ni Beth Pagirigan, happy watching Ma'am Aida Faustino Pascua, ma'am ang kapay nakaturog. Hello to Grace Mercado, Hermalin de los Santos, happy watching from Saudi Arabia. Aida Faustino Pascua, sige sir, sukdalom ko nana. Hello mama Kati. Hello to mama Aida Faustino Pascua. Hello Catherine Escalona Cantor na pupok. Flower for you, para ni Mary Jane Cariaso Bawagan. Hindi na minsan nalitaw na kinopit ni Facebook ko. Diyan man ninangama ang makita talagan mo. Linto at ito'y rignat pinay pen nga ayat. Kaslanay kagara in friend ka ket inaccept na. Isuday tanti ng rugyan, tiyak may ladawan aragsak. Kasla di magkasat, di iniliwin na panagchat-chat. Tiyak laing pagarup, day tarik ng kaiyagkas. Na iti paylay. Naku sir, nagbago na, nasa kabilang kandungan na kung nabili sa Saldares. Napanamon sir, nangalat pagsugkit ko, kakapsat pagsudal ko no nangato dahil kakanta kapusudal nga sudal, nada pagsudal ko. Hello Ayan Arellano, Kati Del Pozo Rumias, happy watching Kaiti Del Pozo Rumias, David Liger Pascua, happy watching. Anumal malen ka trabaho, tiyak marik na tibang ko. Tay di pa naginanak, dito'y Facebook ka ama ka chat. Manay Hi to Kaiti Del Pozo Rumias, happy watching, ading umanong ka. Hello Aida Fausto Pascua, happy watching Faustino Pascua. Thank you very much for watching ma'am. Ulit ko Domingo na bigat, mawalin kayong agpuya. labas, dito'y lagit ko di na puna. Beth Pagirigan, happy watching. Kaya kinukupi ko pa FB tiga po na itangket na Yam-yaman na kamoy ti ano siyang agpuy buya. Kontinu ko tibiyang. Gawang kayo kung agpuya, awang tiliuliwang. puso. Kaput Facebook ako Hello to Laila Pablo Mayrena. Gapo di Facebook ako ay atadata Israel. Gapo di Facebook. Sir, napan ka talaga ng alas sudal mo. Nagbuya kayo, kita yak sudala. Napan na ng alas sudal ko. Vivian Volando, Milang Miranda, happy watching. Talaga sir, John Lloyd Alvarez. Agyaman at kinimanang ni Manang Medi Anti Medi Tango Ventura. Pa-shout out man kini Anti ko, Laila Pablo Mayrena sa Hong Kong nanonood sir ko na ni Medi Tango Ventura. Hello to Manang Mila Miranda. Agyaman ang kaditi pa na buya ni Madam Rosemary Julian Tita Madrid, Spain. Thank you very much for watching, Madam Rosemary Julian. Maramdama kuya mo tatay kay ngungot na. Hello to Kapitwa May Ben Garcia. Iti shout out to you host ko na. Agyaman na Kapitwa May Ben
Garcia, iti may sa po nga Ahora YouTube, el 25 YouTubers para tayo, inscribirnos mga desde tan taga-Batisteros. solo 38 Support euros al año. her Y YouTube puedes channel, asegurar tu cámara, Maybe ordenador, Garcia. consola o cualquier cosa que Vean, requiera tu PC. Porque aunque tu Sandrena casa no sea J. tuya, Molina lo que hay is dentro watching. sí, Happy y tu watching. seguro debería cubrirlo. Patalas Verti, taas, ojo, hatid sa contrata inyo tu ng seguro en tingga. Verti.es, tu aseguradora digital. Dahito iti para kada kayo. Nang nangrunakin ni Mama Aida Faustino. Take the ribbon from my hair, shake it loose and let it fall. Lay it up against your skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. Para kada kayo amin na po, dagitay inamapapagat nga kadaanan. Sad to be alone. Help me make it through the night. I don't want to be alone. Help me make it through the night. Kung ano ang pangatog, pababamagaya mo po. Okay. Daya po iti help me make it through the night nga nakisagsagot kada kayo amin nga agagbubuy. Daytoy man na po kitang tayang dati man. Amo yung dagiti kakatag kaya tanday di uncle ko nga Fernando Ben. People hold down to the same as I step down from the train, and there to meet me is my mama and papa. Down the road I look, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home.
watching from Madrid, Spain. Oh, a power night. Oh, medyo kuwada po tajak may kabe sa unay. Dati latan. Taso ulad ako. Noong dati ko nakmanin noong ko mo ako, idanoy ko kung nakasungay, idanoy ko, jakamay kabesa. Yama kuha isong pakawanunda. Stuck on you. Got it spilling down deep in my soul, I can just love. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel, I guess I'll be with you to the end. Yes, I'm on my way. I'd like to stay. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you will wait on me for a man like me. Guess I'm on my way. Might be glad to stay. Hey, John Lloyd Alvarez. I'm leaving on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. But of my troubles, and I've thrown them all away. This time, our darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I can't lose. Yes, I'm on my way. I needed a friend, and the way I feel now, I guess I will be with you to the end. Guess I'm on my way. Hi to Sela Barmachea. Hello to Grace Ikin, happy watching Tira Sir, Laktamayat, Colonel John Lloyd Alvarez. Oh, 42 nga naka-online, tira lata ka sa kanta-kanta na lata ta umado kayo agbuya. Agpalakpak kay lata no kaya iyo kuno ba diya ko? I found a love for me, darling, just drive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what is love. I will not give you Ba't hindi pagsugkal ko na nagagawa ko. This time, darling, kisses me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot under the
favorite song. When you said you look a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Daniel Daita, sir. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children overall. We were still kids when we saw in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future when you're right, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to a favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Pagsudal ko na nga to. Kasarap kayo. Ay, Apo 53 nga na online. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to a favorite song. I have pain in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Hello, agyaman na kiti panagbuhay-buyan ni Baptisma Maria Vivian Balondo. Happy watching. Man tayo pa'y. Hi sir, shout out man ko na ni Helen Ramos Dedel. Ezra Ortega Gumarang, ni Aida Faustino Bagayo. Hello to Jane Umudak na sa bali nakita yon. Bagayo mamano dyan noong ko maala talaga sukdala ko na naman. Noong ko nga maala po di kansot sukdala nga sukdalan. So nga nang kuhan ako ng ¿Deporte y dolor de espalda? Confía en Voltadol Forte. Su Ano, ate, fórmula nakanta ko potente na. actúa en el foco del dolor y alivia más rápido. Disfruta el deporte sin dolor con Voltadol. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Moverte es mover tus pies, pero también tu cabeza. Porque al moverte y recorrer... Okay, 55 ako na ko lang. Ang sakit, itiyang ko, kakatawa ko na. Ang nagsakitan niya, kidin. Hello, Aida, Mama Aida Faustino Pascua. So, dalag ka talaga, ma'am. Po barbaro nga kanta, dagituyin. At imagine there's no heaven. It is if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing
a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. O dati di taniwan, imagine no possession. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday will join us, and the world will live as one. Apaw, kakapsat kan kagayam. Ananusan niyo po tiktikang kantat ta. Hello to Berlin, to Helen Ramos Dedel. Happy watching kakapsat. Rosemary Wanulian ni Nordi Biloria. O dahil ito yun, tikayatan nyo, manok na pula. Nawan si dahil nyo, dudutan nyo. Padaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan. Nagsimula ang salpukan sa manok na pula, biglang tinamaan. Nag-iwang-iwang sa isang iglap lang, ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang ulog sana sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Naging kutak pa eh. Nung umuwi, pagsukit ko mami sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y inold out ng tatlong lalaki doon sa banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarate ako, basag-basag ang mukha ko. Oh darling ko, ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang kampiyon sa Aikido. Sa sobrang nalit ng misis ko, bali-balian. Talaga sinusok galit. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal, napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, wag mag-asawa ng champion sa judo. Apaw. Ay! Linang utak pa'y kakabsat kong gagayem. Dahil di ba na po di para ka na kayo amin talaga nga suudalak doon ko nga maala kahit. Nangalan ako dati pag suudal ko kakabsat nito eh. Nagpintas ba iti para suudal ko na di ba?
Tasibol mo sir kunada. Ang kakatawad. Talagang nangato kakabsat sibulan nga sibulan. Tataypay lang tayo damdamagek manken ka. Ang request mo. Ken ka sis nga request mo. Tataypay ata damagek manken ka. Yati damagek manken ka. Damagek manken ka kita tata damagek manken ka. Damagek manken ka. Inyati damagek kabsat. Damagek okay, dito yun na po iti damagek manken ka katatay ka no pa lang nga request da. Damagek manken ka nya iti damagem. Oh, sabadi-madi ati apo damagek manken ka karaoke. Oh, dito apo dito damagek manken ka 50 to. Hello to Jane Umadak. Agyaman sir te adu-adu Catalina Casco. Mailig na kakabsat ka na kayo siyempre no nangato ti kansyon ko si dosudalo kung tano ti kasta ka maala mo lang. Iba kayo masudalon nyo kung ayo di kalman tatanda pag sudal ko kakatawa kayo. Oh, damagek man ken ka datuyeng. Sir, tayo man rambutan, sir. Raise and fairness. Guri ka rin ta, kita mo may patukar ko niya, rambutan. Adut sayang husen, kasla di na paggugustuhan. Nakinunang kalpay, tiyak maibagay, kasayang. Hi to Carlita Pagatuan Medrano. Hello to Berlin. Happy watching. At pagsutal ko na talaga dito eh. When nga ro, das is absent ka. Hi sa ito Sela Balmacha. Balmacha. Hello Sel Balmacha. Kaya't kulat manigurado, kaya't kutay napay Kansyon ng Sel. Apo, damagag mangkeng ka kapsat kansyon ka no. Yaman mo apo nga kansyon da damagag mangkeng ka. Sikati amin ko. Dahil man ti para kada kayo amin ka kapsat sikati amin ko. Sikati amin ko suktak lata na puta mo kong mga kansyon na jay. Rambutan na asuratan. Paragin ni Mami Mai. Rasa isang buhay mo. Tanto ako hingga nagtumpalbiyan. Ito'y ayan, bintangan mo. Alay, nikat na ko na. Balbaliwak man kita nagti paragin ka po. Catalina Casco. Baliwak manang. Medyo na inayat. Agyaman at di pa nagbubuyan niya Manang Mila Miranda. Seni Corpus. Happy watching Marilyn Costales. Agraman tu'y kararwak, sikati amin ko. Mosna Abdullah, I'm watching in Sabali, in Sabah. Hello! Hi to Mosna Abdullah, I'm watching in Sabah. Hello po, good evening. Kurano, Sabali ading. Kumusta kayo po dito Sabah, Malaysia? Ni Mosna Abdullah. Reda Sabado Reyes, happy watching. Marilyn Costales, ni Selva Macha. Kantam tayo rambutan no pa sir. Watching from UAE, Abu Dhabi. Pero
pero taga Minabang, Ilagan City, Isabela. Happy watching katakidamin taga Isabela. Mila Miranda ni Raisin Biernes sa Rambutan Kano ni Beth Pagirigan. Happy watching. Nu'y kalang na Jatong kayo O hanak ko na yung mga paghahanap na yung mga pagkatawa dito na mo baka lampagan na ni Mami May dito eh. Imabayin kakabsak kay Reyna. Viendo desde Madrid, Spain. Hola, con ni Freda Sabado Reyes. Happy watching. Buenas tardes, señora Freda Sabado Reyes en Madrid, Spain. ¿Qué tal la vida en Madrid, Spain, amiga? Daily Girl Pascua. Happy watching. Watching from Kuwait con ni Teresita de los Santos Regunayan. Grace Mercado, happy watching. Happy watching kata kaya. Aja pa nagkanta-kanta ka po ko. Nagbabasa po dato ay giligilitin mo niliyang. Agang litak sa doon. Kuna ni Mami kasigod mga daanglit mo. Hello, Catalina Escalon na kantor. Di Gracia Nati, watching from Horizon, Pasay. Hello, Ma'am Garcia Nati from Horizon, Pasay City. Okay, mayat kakapsat niya tay rambutan kanon niya rambutan. Okay, dagiti mahilig nga mga anti-rambutan kakapsat, ito yan. Estamos muy bien, gracias kanana. Watching from Saudi, Nancy Costales, ni Freda Sabado Reyes. Ala, gracias a Diyos manang ta nasiyakes. Okay, rambutan, sunata po dagiti ina nga babakat. Pinakitak man kenta Hindi ang tutugaw ka At sisirik at damdam ka Dagkelakit ko Tadamot di makakita Pagkatawa ka, sir. Nasilanti lang nga Katayin ka no, Jay, ata rambutan. Adyak ka mo ako. Isip ko Apat ay tatuwang Naging kagayang Ilan mo kahit saka Iwan mo tamakan Kaya't ko man naramanan Tulay ng itrang Utang nagimas Kang nasep-sepa Ako lahat nagsama dahil rambutan. Sip-sipan na ka dahil rambutan. Sa bali nga rambutan dahil rambutan nga nangisitang nga nalabaga kakabsa. Dagiti mahilig ako agsup-sup ti rambutan ti rabi. Happy watching. Di maipagakyan ka Ipalubusan na kuma May kawit di Well, nagkanak ka na kayo kakabsa. Gabi mo yung Manilin Costales. Lukas ano ako ti pa bisak-bisak na kita yung iwa yung agkakatawa. Hasta matutulong yung mga niya. Nadaras ata sir. Nadaras. Ay, nadaras ata sir. Pinakitak man Abalayan mo. Dati rambutan. Tugaw ka At sisirik at damdam ka Dagkelakit ko Tadamot di makakita La vida es que es muy normal mucho coronavirus. Hay que cuidar mucho, ¿sabes? Alaman, gracias. Dagiti mahilig, damagig man ken ka sir, kuna ni Catalina Casco. Sir Bamacha. Kasep-sepan. Pues Raul, teka kumarang, kaya mo nagsupsup ka rambutan. Yak nangek, ulitin ko na ni Catalina Casco. Ulitin ko tamanang. Ako'y kuya Jek, dirasaka ka no, habang kasipsupan na ni rambutan. Napartag kanta I mean sir. Adyak ang mo ading-ading kanta na ni rambutan. Awan sa ti -1 na. Ang sabat tuman, tama-tama
Okay, daya po ti rambutan nga nakisagsagot kada kayo amin. Dahil ti aputi kita man tatay kung kunada nga damagig man ken ka, isa isagsagot ko ken ni ate ni manang Sir, pa-request nat man tay basol ko ka di, sagot ko ken ni Tagalakapan ko ni Nancy Costales. Hello to Carlita Pagatuan Medrano, tay imas tay bilit boxing. Apo estra, no aksep-sep ka ti rambutan ti rabi, kanayong na tay bilit na aja yan. Kataon ni Mami May. Kap-kap nikan, mudisikat, mangsawan. Adut sayang buseng, kasna di nagpagpaguswan. Takino ang kampay, jak may bagay tasadya. Hello to Manang Hermes, Linda Salodino Aria. Sinut-pudnut at tatapuso. Ano beshi? Kay kadi madamdamag ko, wenno siya pinananan mo. Kaya't ulang manigurado, kaya't kutay na paypayso. Tanarigan ni may kulmo, numang liblimo tayan mo. Hello to Jane. Jane Umada, happy watching Jane. Catalina Casco, happy watching. Ayan ko. Anya kadit kakay karyan, napudno na ya puso. Di mo sawin na wasiwan, sigurado nga ipatay ko. Ay manja kay ti matay pay. Ipatay ko biyak ko, kinaulpit tanagin mo. Tamagik man ken ka, ano niya ti sindayo kakapsat. Recent Biernes, happy watching. Yaman nakit panagbubuyan ni Beto Pagirigan ni Melanie Ingaran, happy watching. Catalina Casco, yaman si Stepanang pukaw mo kanya. Hello Melanie Ingaran. Thank you very much for watching ni Manang Mila Miranda. Kantay man tay, Dires One Ading. Dires One. Hi Kadilabaw, request man ang tilaglagi pa mawanag kurang aksan. Shout out man ka di ka magkakita lakapan kagayan lalo kentay ipatpatek ko ngayon na ni Nati de la Cruz maniput ni Nancy Costales. Hello to Mami May, to Cherry Sotelo Acosta man ang happy watching. Dita Madrid, Spain. Adut sayang guseng, kasadi nga paggugustuhan. Kaginulang kanpay, jak may bagay tasadihan. Damagit man ken ka, sinupudno at tapuso. Kay kadi madamdamag ko, wenno siya timan anan mo. Happy birthday kini Renza Gama Manuela Belango, sir. White from Catalina Casco. Hello Jerry Sotelo na sir. Hello Manang, kumusta kayo dito Madrid? Ben Magirigan, happy watching. Ayan mo, anya kadi nga paiso, ano dar tuli ayan ko. Anya kadi kay kalian napudno. Hello Escort, teka kumarang ng mga ni Mami May, ni Besim. Di mo Mga tayo kakapsan. nga awan sigurado nga ipatay ko. Hello sister May Kanong. Ipatay ko Mga sister. kinaulpit
tanaken mo anya kadi gaagpay Sobra manen na happy bakery uray lang nakayayatin ko ng I happy bay uray lang nakayayatin. Ay manang apay nakasasagot ka maton kung manang Angelina manang pagsibol ko pangsudal ko na nga si kanta talaga kasi buwa sudalag tadi kanta na nga tunay. Ipatay ko biyak ko kinamiti tanaken mo. Okay, dayay kapsat iti damagik man ket ka. Kakapsat kasano nga mamuan nyo nga ti may nga chocolate kakap chocolate no babae no lalaki ti may nga chocolate. Kasano mamuyo nga jay chocolate apon no babae no lalaki. Dati kano chocolate nga damanina babae dayawan ti manina lalaki. So nga tayo ti para kata kayo amin kakapsat. Mani. Sumarunong itarong. Hi to Marinel Guillermo, happy watching. Melly William, happy watching. Madam Melly William. Happy watching to Balinan Arapiles. Karelin, happy watching. Estefania Palolog, kadarati ka live cert. Kini Apo Estefania Palor. Iti talaga nga pa nag-live ko Apo ko Sabado kung Domingo iti oras iti alas 8 iti Rabidya Pilipinas. Ngam kaputahan na ka nakalabingin si Gida tatay so nag-live na. Ngamin to nabigat alas 8 iti Rabidya Pilipinas kada Domingo nagkakapsa. No iti Lunes, Martes, Ingati, Biyernes. Kastoy nga oras iti pa nag-live din mo ti biyang padaanan talata na po ipalo nyo dahil nga Facebook page. No, sa bali nga buyaan nyo, ano sang talat nga buyaan no pa niya. Lagkatipen nyo po nagitidag ng mga lalay biti dahil nga Facebook page ni DJ Arnel Takmo, ni DJ Kevin J. Starman iti Milan, Italy, ni Apo Takmo, ada iti Kuwait, ni DJ Dungo, ken ni Jansen, kasamit ken ni DJ Rayat Alcabados, ugali iti Murmuray Kanlinglingay, kakaduan nagiti nagagwapo nga DJs na, ni DJ MJ, DJ Bimbok, ni DJ Dante. Say tayo ka no kawitan ko na na. Siyempre request man tayo kawitan. Awan kakapsak. Okay, dahil man na po, datay mahilig titarong. At ay nagmamahal kahit bawal ko na ni Sela para matcha. Pagpapinta si Bagbagi titarong. Ay talaga pagbuti ng nakapay. Ako nang isip ko raw. Ay pudno. O natarong na sustansya kakapsat. Pag lumugan na ti tiyan na kati babae. Madam
rambutan kung tarong kakapsat at kasilpuda. Ano awan ti tarong, awan mo ti rambutan na. Di ka pa'y, agpay ayam sir. Kuri ka man ang kadaado pa'y ti kantao. Hi to Raisin Biernes. 54 million viewers. Thank you very much ko na ni Raisin Biernes. Request ko ang tilaglibay mo na basula ko na Garcia natin. Hello to Balinan Arapiles, Caroline, Catalina Casco, 65 million viewers, sir! 55 lahat na, bimatit. Alam ko ni pagbago nyo man, dagiti kagayim nyo akong ampay na nakaturog tagbuya naman. Invite them to join us in this Facebook page. Kaslamet lang tay manikan tay tukmem, sir, kung ano ni Selabal Matcha. Ani ba Matcha? No, ni manikin tukmem, siyempre awan ti pagkaptan ni mani, no, awan ti tukmam. Di ba, Mami May? Oh, dati naabay ko ni Mami. Dati na, agasan mo so. Ada kami apo dito'y kusina mi. Imbas nga tugaw nagipaglalay-bak nga napipinda si tita o na yung mariwawan ako. Awan ti madistorbar ko. Awan lang ti parparia nga kanta bossing. Parparia. Kunya, nga dagitay babae. Nga daduma nga nagamu ti parparia. Naku na kumama niya. At ikas jay. Ami magamu ti parparia nga ta. Naimas tay tarungan. Matuno sir. Isaw-saw ti bagoong. Kuno. Okay, kakapsat ken gagayam daytoy na po iti para kada kayo amin ngayon isagsagot ka kadayo amin dagiti kakatawa habang agi-play nak apo daytoy yan iti para kada kayo. Adawel ti simang bay kanya si katay inagaw na nganya dayo dito'y denak nabayag apanawen nga nagibturak dalinduken sa di sinagabag bayad kaawan mo awan patek daytoy biyag binubuskot oras sa naglemes tiara barbareng kunat ngas katay malipatag ngem no naglabesen si kamanentay awaga. Hello Maring Jodalyn Samalyo. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak amak tagus twempayen nga uray no pakatayas di mo pinanunod timbos ko ngayan nilagsid na kita puso tagay pamor intanem nakakas nilipat. Oh, di kaya dasarukot ko tadapay arak ko kompleto Ricardo oy siyasyon. Oh, kababay na luktan ah. Hello Marie Aquino. Atay arak mo dato eh. Oh, nagan na po albali. Yamuno nangina dato eh.
Oh, Lady Strings, ang Bino Tinto, dagdi babay. 69 nga na online, Gina Nati, happy watching. Garcia Nati. O, lalo dati props ko. Bayad kawan mo, awan patig dahi tuyag. Binubuskot oras, naglemes tiara. Tagay pa mo! Babaring ko na, kasikat ay malipatag, ngem no naglamesen. Pantalon kong tay may is-is-wag. Nagas ang biyag kuting, ted mo nga kalak-amag. Ta gusto empayen, nga uray no pakatayat. Di mo pinanunod, embubos ko nga ayat, nilaksid na kita pusom. Intanem nag-akas nilibang. Di mo pinanunod, timbobos ko ngayat, nilaksid na kita pusom. Intanem nag-akas nilibang. O dati po, dagiti mahilig nga agsyat nga babay. Kasama tapos nagbuibuya po nga ang mga lalakay. Bino Tinto, para sa corazon. Bino Tinto, bien para corazon. Bino Blanco, bien para pulmon kunada. Vivian Balando. Dagiti na mahilig po ti tagay-tagay. Bino Tinto para babae, nagimas datoy. Inumom ti gudwa na datoy, matalagang agista istaran ti matam kakabsat ken gagayem. Gemari Wandasan Locson, shot mo. Gemari Ya sea Wandasan ayudando a Locson. los caficultores a desarrollar prácticas más sostenibles o protegiendo el ecosistema gracias al aluminio infinitamente reciclable. Hacer las cosas bien importa. Quienes trabajamos para conseguir un café excepcional sabemos. Okay, thank you very much Ezra Ortega Gumarang. Mahilig kang agsyat. Gano gawid ka, gawid to ni Mami Mayo, may kanto DJ Balay Mit, agsyat ka ito kano. Ha ha ha!
Okay, dadya po iti request ni Kwan. Dahiti pa nag-request at apo ko dahiti iti para kada kayo amin kakabsat ken gagayem kanta naman in 45 agsaw ka man ti Ilocano balong mashallah ha la house wala habibi kon Joby Cabrera. Hello guwapo pe guwapito Jodalin ni Mars Jodalin Samalio, happy watching Mars, happy watching. Dahiti apo iti para kada kayo amin nga 1 ti labos na. Pati nagmahal ba kahit bawal na nag-request dahil yan kantaang kakabsat. September at Soka, happy watching. Pinilit ko iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan paman. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Hello sir, Reynaldo Enayo. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Kakablawang kayo amin apo ditang bangag apari kagayan kasabit ako dito nanampatan apari kagayan ni Sir Reynaldo Enayo ni apo kumpare ni kakabsat. Happy watching sir na impag ngarabin bigat mon dita Pilipinas. Happy watching Sir Reynaldo Enayo iti head teacher iti teacher 3 iti Pulalas Norte Elementary School. Happy watching sir. Hello bye everyone. Tumatagal, thank you man ang Mila Miranda. Sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Okay, dadya po iti para kata kayo amin nga wanti labas na gyaman na kapo ti panagbuy-buyayo. Ken hello to Catherine Escalona Cantor. Dahito iti para kata kayo amin apo. Dahito iti para kata kayo dati nag-request tatay. Ko damdamunan sa tagbuya apo iso nga para kata kayo amin kakapsat. 41 nga online, happy watching. Okay, datoy kakabsat. Para kada kayo, 39. Padunyo. At ano, kan-shoot na manin ako. Di
love you so, dearest one. Inside my heart you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say that you are just meant for me. You are my true love, my dearest one. You are my true love, my dearest one. Okay, kaya po ti para kata kayo amin, my dearest one, kada kiti dearest one nyo. Sir, pa-request man natin, no arms can never hold you. Irene Balundo Oro. Madamdama din niya. No, no arms can never hold you. Kakabsat ken kaya. Para kada kay kini Irene Balundo Oro. Nagdidamdamo nga po nga na isa rin hindi tayo yung Facebook page. Thank you very much for watching. Anusan nyo ako ti pang nagkanta-kanta nyo numutibiyang saan na nga naling nagkanta kakapsat. Pang liwliwag kang pangrayaan ko lang ka na kayo. Amin nga di pa nagkanta-kanta kakapsat. Manipod dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ito'y numutibiyang Roderick Temporal Ben Lizardo Molina. Mangkablaw ka na kayo. Amin na po din nagasat ngal daw yung asangapada. OFW nga pakiramanan na po kita Pilipinas. From our fight, everything is thinking they're not around you. And in the night, I could be helpless. Hello to Ruby Pigalapon. I could be lonely, sleeping without you. Ruby Pigalapon, sir, request man tayo, Holy Night. Holy Night, para Pasko. Race and Fairness niya kantata, sir. When you're gone. Hold on to my hands, I feel I'm sinking without you. Living without you. And in the day, everything's complex. There's nothing simple when I'm not around you. But I miss you when you're gone. That is what I do. Title natin ako, When You're Gone.
Toy. Title na dito yung Race and Fairness ko, When You're Gone. Kumusta ni Robby Pigalapon? When You're Gone, Baser, Racer. Hi to Ken Rubio. Happy watching, Robby Pigalapon. Thank you, sir. Shout out, Robby Pigalapon. Beth Pagirigan. Thank you. Friend Mila Miran. Catherine Escalona Cantor, happy watching. Hamo sa pulti pagsibulan sa amukong. Manunong kitikan kantag na nabayagon, ang kung masapulti pagsibulan. Nagyaman nagpwede di pa nagbuy-buyan ni ati ko na natatatoy. Ada nag-comment tayo ni Irene Balundo Orot. Happy watching. Kastamat kin ni Iyasi Biloria Chan. Mayat sir pangikat tiwang banog mi. Met nga mangbuy-buya kanyam. Alay ka tayo ako kiti pambanog yung ta Domingo ni bigat ka day off kayo kakapsa. Dati di may sapay nga kabagis dati When You're Gone. Loving Arms. Ada kayo puti nadungo nga ima tiliw-liwa ka na rayaw. Para kada kayo amin nga sangapada. If you could see me now, one who said that she'd run the room. Hello Hans Uganisa. One who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the wind and too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. Hello to Joby Cabrera. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely nights, dreaming of the arms that held me tight. If you could only hear me now. I've been too long in the wind and too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. Hi to Vivian Balondo. Happy watching. Kaya ka nakapunti para buhay-buhay yung panagdindindog yung panagdikantak. Anyo lang malagi pagkita asawa yun o kasto hindi pa mangyagyapo nga sunsunata kadaanan. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in my loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Watching from Kuwait, Aurelia Molina. Hello, kabagyan Aurelia Molina, kita Kuwait. Nyata, sinsiringin na lang ta kang kantain na ni Bossing no na nagtoy ti banda jay tono na basa di jay yanti
kwak, computer si Kaesra. Okay, kakabsat ken kagayen. Nestle present. Aguli kayo magtadakantak na pinta. Nyagi, maya yung kantaon. Ate, adapa lang ati nag-request dita din na, mawanti nagkurangak, tatay kakabsat. Dahito man. Dita din na, mawanti nagbasulak, dita wan nagkurangak. Kunana, dita din na, mawan nagbasulak. Dita din na, mawanti nagbasulak. When mapansin mo met sisig, iti na banda na dito gamin ni. I-check rin pabaliktad. Ako na. Sino kaya yan? Ano na? Yan sila na. Dita din na awan nagpasulag, tay naramit kumet amin apagragsakan. Nimanyatin subad mo, sinatamlaing to'y pusog, di mo inilala na putno ngayat ko. Hay Jobelin Lim, karin kanyak inka tinalikudan, martir a pusok na ikalan. Anya pa iti serserpina, nasamit alangin-langin ta. Awanang mo, anak ka basulag ken ka. Jay basol kuya, Nancy Costales. Dita din nang awan nagbasulak, tay naramit kumet amin apagragsakan. Nim anyat insubad mo, sinagtamlain to'y pusog, di mo inilala na pudno ngayat ko. Karin kanya't inka tinalikudan, martir a pusok na ikalang. Langin ta, awanang mo, anak ka basulag ken ka. Dita din na mawan nagbasulak, arak pamor. Impay ko amin akabailat. Ag-live ka madamdama man tabuyan na ka to. Dita din na awan nagbasulak, sikat ng perdi ng waswas ken niyayat, ken tay danagiti arapaan. Yakoy mabalbaliste ka anong kakapsat. Aurelia Molina, makapaili Pilipinas no kasto iti kanta nga mangmangag kuna ni kabagyan ni Aurelia Molina. Hello, maring Jodalyn Samalio, happy watching eh. Dati ni Mami Mayne. Hello, March ka no. Dati ni Mami May, nabaynak si kayo isungahan na ko na nga makapag-pag-aak no. Dahil so na, tama peluan nak no kwa. Baka sipatan na dati lampagan na dito iso, wanain. Hello, Raisin Bernes, happy watching. Tuma na Angelina Cortez, awan na Danton Sir. March, Joet kayo kini busy ko na.
Okay, tapno kwa. Dahil parang di parakin ni Manang Angelina Cortez. Kaya nagiti amin na po na dagta plans nga giti kakabagyan na. Ay sala tayo kakapsat. Maring. Agyawet kami madam nama. Denggem mo biyag ko. Denggem ti ibagat. Ay ayaten ka. Kasta kamet kanya. Denggem to'y aso. Iliw to'y pusok na bayag lang idin aditan naginili denggem to'y putok putok to'y pusok awawagan na ka denggem ka din alam umay ka to'y sibay usok umay payapay tapnon maep-epan ilim kensen na ayat di damdamu oleh siyak dinairot nga arakop ni mayo as asog ililiwek di agep na samsam itngem palatipot asabayan di ararikap apapiras di bokbokot ililiwek di areng-eng mangtitileng tilapayat kumaikan o mayu mailiwa kunaiken ka mayat nilisam ni Mami May dita bali-baliwa ka puti lyrics na ti kanta mapagpagustuhan ni Mami May mapagustuhan ti Rabi mapagustuhan pa iti Aldaw gasam dat ang kailang umapal na kayo nga OFW hello to Nancy Costales thank you very much manang adi di pa nagbuy-buyayo dagitin na pagustuhan kaapsat para kata kayo tayo nga kanta. Denggem ubiyag ko, denggem ti ibagat, ay ayaten ka, kasta kamet kanyag. Denggem to'y aso, ilim to'y pusok, na bayag lang idin, aditan naginiliw denggem to'y putok putok to'y pusok aw-awagan na ka denggem ka din aya umay ka to'y sibay pusok umay payapay tapnon maep-epan iliw kensen na ay sikawan mo ti kumanta ko ma bet pagirigan di damdamu tinairot at ngarakop abuyugan ti as-aso ililiwek ni agep na samsam itngem tagapulot asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bokbokon ililiwek ti areng-eng titileng tilapayat kan o biyag ko mailiwag kunay ken ka hello ato Nancy Costales liwet ti karinyuni ayat ti damdamo tinairot nga arakop abuyo ganti as-aso ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulot asabayan ti ap-apus ap-apiras ti lop-lopon ililiwek ti karinyuni ayat ti damdamu tinairot nga arakop abuyugan ti as-aso ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulot asabayan ti ap-apus ap-apiras ti bokbokon asabayan ti ap-apus ap-apiras ti bokbokon oy dahil po iti para kata kayo dahil iti jowet mo kini Mami May alis mo ako na po kada dahil iti apo iti jowet mi dahil iti request nga jowet kami dahil iti mo iti para kata kayo amin tangay adda kanya dito yung apay kon dahil iti para kata kayo
47 nga online. Paspasa ka po ko at dasang ilimin. Si la prueba siempre quieres otra, otra. Chips Ahoy y Rechipstibles. 49 nga. I'm strong, I am sure, I'm in control. Lady Whitman, believing. Mati, kung kayo kakapsat. Ang napintas ti, kung kayo ko sa balida dyan na alak. Just, okay, ay Tagalog mo iso nakakapsat. Okay, dahil titi para kada kayo amin kakapsat ken gagayem. Di isagsagot ko kada kayo amin nga awanti lawas na. Madi ginapindot ko kakapsat. 51, agyaman sir. Hello to Catalina Casco. Happy watching. Amado Pagirigan. Happy watching. I'm sure I'm in control. Lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. I've got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I bumble and fall, run into the wall, 'cause when it comes to you, just another woman in love, a kid out of school, a power of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman in love. Hello Auntie Emelda Lizardo Trinidad. So pardon me if I should stare and tremble like a child. That wanting to look all over your face is driving me wild. I'm just what you make and wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be. I'm just another woman in love. I get out of school, a power of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm better in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman in love. Just another woman in love. A kid out of school, a power of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm better in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman in love. Apo, napupuknak pa kaya dito'y kwarto. Masuron tayo magit kita kanya ako ng maaading may. Okay. Ada ng request tatay dati apo. Iso nga, medyo maudi apo dati nga sunata nga isagsagot ko na kayo. Amin nga ina nga babagat nga buybuya apo. Agyaman nak iti pa nagbuybuya yo apo nga kangkana yung tamok nga tip iti viewers ko apo dito ko mostly dagiti ina nga babagat. Damo dagiti ang mga lalakay, dagiti ubing kakapsat. Iso nga agyamayaman nak kakapsat ken gagayam iti ananos yo nga buybuya kanyak taka kunada magangganasan kami sir nga buybuya king ka makakatawa kami no kang kanta ka kunada. Iso nga thank you very much tay kid daw ko kunada katal
Kidaw, kidaw. Inya kidaw, kidaw, inya kidaw. Kidaw. O kidaw, ni Apo Catalina Casco. Kidaw, pagustuhan ka na kidaw. Shout out amin nga kurenta nga mata nga buy-buya. Grace and Bernes. Grace Mercado ni Catalina Casco. Thank you, sir. Grace Mercado. Ala, sir, sa anak payment nga bakit ko na bumagat kang to. Hello to Alea Udarbe Daigle. Thank you, ani. Kada 50 nga star ni Alea Udarbe Daigle. Kumusta nila kayo mo? Agyaman na kiti panagbuy-buyan ni Alea Udarbe pa Daigle. Udarbe Daigle. Kumusta nila kayo mo? Pakumustahan na nila kayo mo? Kumusta kayo? Amin ako dita payagan ni Ballesteros Cagayan. Iti pamilya ni Lea Udarbe Daigle. Nalaga ninanang mo, nalipatak pa ni manang ninanang mo. Udarbe family, ako dita payagan ni Ballesteros Cagayan. Ang buy-buyan ni Alea Udarbe Daigle. When manong Kagyaman na, Alea Udarbe Daigle. Thank you very much for watching to the husband of Alea Udarbe Daigle. At yung pagkatapay ni Alang Managar na nalipat ako. Ni Manang Peli. Hello Manang Peli Udarbe, happy watching. Tatakot na kita anak mo. Kamusta ni Manong Adog? Ni Manong Marcelo Udarbe, di tapayagan is Ballesteros Cagayan. Da kayo amin na po di tapayagan is. No daman na makadagdangag dahil ito yung live ko. Apo ni Replayo. Kumusta kayo amin na po di tapayagan is Ballesteros Cagayan. Ni Lizardo family, Udarbe family, Ben family, Temporal family, Ascado family, Molina family, and Ben family, amin nga family ako dita. Payagan is Ballesteros Cagayan. You're welcome pala ni Alea Udarbe Daigle. Hello to Auntie Imelda Lizardo Trinidad. Thank you, Balong. Ngayon lang ako nakapanood. Nakasakit ako. Nagsakit kayo, Ante. Wala ka alwadan nyo. Minom kayo di agite kalamansi. Hello to Aurelia Molina. Sa taga-Cagayan nakmet, di lasam ko na. Ala taga-Ballesteros nak manang Aurelia, uno ading Aurelia Molina, di kay payagan is Ballesteros Cagayan. Taga-payagan is nak, di kay Ballesteros Cagayan, no? Kaya mo ti, sino ti si Kati Molina, balasan ka, uno at asawa mon. At asawam ko Molina, apo kabagyam iti Molina. No, Jay Molina, nagadungag Molina, Jay amme, perme, nga Molina kakapsat. Jay payagan is, Jay ti ayan tipon ti Molina. Nakadung kami di Jay. Kaya kayo amin na po di talasam, Cagayan, kabgablawan na kayo ni Aurelia Molina. Happy watching, kada kayo amin, kakapsat. Kasta mo di tapugo, kalampawan pugo, Ballesteros Cagayan, ti pamilya ni Manang Angelina Cortez, ni Auntie Biana. Lizardo Manang Angelina, nagani katubangan mo. Ni Auntie nagalipata mo ito Manang Angelina, ni katubangan. Ni Auntie Biana. Biana ba? Ay to Priya Jamia. Hello sir, request ko ante kanta nga mananang ko dedicated kadagiti amin nga nako dita San Juan, Ballesteros Cagayan from Mama and in Bangladesh.
Nyate, kanta nga nanang ko. Nanang ko, kabsat. Kita mati nanang ko. Nanang ko. Ay, dahil di agin surat ko tayo diri. Request na dati. Inya dyan. Atin. Request siya pa to. Agin tayo surat ko na tayo dito. Hindi nga noon yung sura ni Mami Mayan at Kasa ni... nagsaway nga pintas mo. Ayun, nagsaway nga pintas. Guri kayo, puta, patukaran. No, kayak pa yung patukaran, ta. Baka sumang po, di kati sangilin. O, dagit di amin nga nanang, para kada kayo amin kakabsat da ito eh. Teka no, request na nga no. Nanang ko! Para ka na kayo amin ako ay may naknakla sumgang. Kada kiti amin nga nanang, para ka na kayo ako dati nga kanta, nanang ko tatalang mangag ni nanang ko. Hello inang ko ni Gergie, temporal Ben Molina, di kapayagan ni nanang ni Mami May, ni nanang mi, ni Gloria Orita. Hello mama, Gloria Orita, dita. Nanapata na parika kayan, kasama si Daddy Jay. Sinai, Ilocos Sur. Hello, Sir Stephen Orge, happy watching. Mga pasangit net. Kanta tubing nga pinanawan tinanang na ato'y kapsat. Hi to Ariston Sanchez, happy watching. To Mariel Buera, pa-shout out Kuya Heri in Barcelona, Spain. Gracias manipod kini Mariel Buera. Baliwak man na po ito ko, makapasangit dati makapatubog iti. Makapatubog apo iti aming agtubog ti lengot, agtubog ti anglit ka na, agtubog ti mata, aming agtubog kakapsa. Nagsaway, apintas mo awan umaspi. Numaranyaga, talupang baga, aping-ping. Hello to Priya, yummy yung mga anak ko. Thanks po, sir. Ala po ti nanang mangipatpatag ka ti anak na po. Agtubog ti mata kuya ko na ni Mariel Buer. So pay, agtubog ti mata yun siya magtubog mata po nila alangat po nito. Aglangat aming akilikili ka dasil langay. Ako doon pa lang. Agpanong atagustay na
salamat pinag-ibig. Ay, sulat na ginagsawan. Dahil gamit tabok mo pagkulutin. Kentucky day mo Akas bulalaya witi malen. Apo, mga lumang tugtugin na hindi naluluma. Hello to Chel Moscow Tango. Abdo mo pwede baro kong kuya ko. Depende mat ano abdo bukta baro kong nadamang kulding Mariel Buera. Good evening sir, watching from Italy ko ni Apo Ariston Sanchez. Nagsaway nga pintas mo kakabsat. Tikas ken ka anabuken. Api raburan di Diyos Apu anak kasih. Nabiyon Bukudang laminen at alugati. Tauray Misud ka napintas sa tulaeng. Lubingin na'y tabibig mo. Hiwat umisem apanya sakang hiwat saka umisem ko na na. Adabus tay takas martil ang ipen. Dahil gameta buong pakulkulutin. Kentucky day mo Akas bulalaya witi malen. Okay, agyaman na kadagiti 38 apo nga nakonlan agan anos kayo apo taglalok ti kanta-kantag dagiti lumang tugtugin na to. O dahiti man ti para kata kayo amin barbara nga po anak nga copyright. Cover speech. Pusong bato dati yung request yo. Padasag. Nung ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa akin, kalamay di magbabago. Naniwala naman sa'yo, bak ngayon'y iniwan mo. Di mo lang alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling ibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo lang alam
iyong lukohin. Kung ako'y muling ibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Kada kayo amin na bunga da puso ng abato, palunungan nyo, baling nga puso matilapa, pusong mamo. Di mo lang alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y umibig muling sana'y di tulad mo kung ay pusong bato. Mati dato'y video okay na. Okay, dahil po di sukat ko, madi di video okay na dato'y, na nakulkul sa. Kasla kakulkul dato'y, kwan, nakulkul kakapsat. Suktak! Hello! Mau di ako kakanta kong dato'y nagpakatan akong sumaruno at nagkite visitors me. Kung sala ka, maring yes ulit. Uy, ada makaluhin ka taga-kantoy. Ano nang buwakin ka taga-kwa? Hello to maring yes ulit. Dali magpapulus sa kanya na. Oh, it was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. And deep inside is my love still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will be for better. To give you my heart forever and ever. No one's gonna ever hold you more than I do. No man can ever love you always. No one's gonna ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, with. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'll be for your life. Para kata kayo amin ako dita, Madrid, Spain, and Barcelona, Spain. Happy watching! Baby, now I'm alone when I try to be strong. But my baby, I cry silent tears without pride. And I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to love, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it will be for better. To give you my heart forever and ever. No one's gonna ever hold you more than I do. Human can never love you, baby. No one's gonna ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love. And I say, no one's gonna ever hold you more. Babay na kita ito yung mga sonata, no arms can never hold you. Maayan ko na puti ang pakaday di tayo yung aldaw. Solo gandak to nabigat na po alauna, alas 8 di Rami DJ Pilipinas. Iti panag-live ko nung Domingo, kakapsat to nabigat. Akikita tayo ito puti alas 8 di Rami, nubigat DJ Pilipinas, barbarang nasapa ako ti kusi-kusi nubigat. Alas
alas 8, di rabi. Dita na po iti nagpatinggaan ti live din mo tibiyang. Thank you very much kada kayo amin. Bye everyone. Good night. Happy watching. Kada kayo amin kakabsat. Happy watching. I love you all. Bye 25 nga na online. Thank you very much. Nagiti ano siya po nga nagdengdengag kada kiti kang kanta. Mahal tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Niniwala ko natuntunay ang pag-ibig mo. Huwag lang papansinin ang nasa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Magbabago, wahan liwat simo, pangamba sa puso mo, walang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw, tanging ikaw lamang ang buhay ko. Nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pagmamahal ko, sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko siya ay paglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi tuwad lang sa hangarin ko. Wagas na pagbaibig, sigaw ng puso ko. Okay, bye-bye ko na po. Kada kayo amin na po, sabi ka magwasguso. Buenas tardes! Watching from Roma, from Lawag City ni Arceli Reyes. Ako nagsapa kayo nga nakaringan na po. Sigaw ng puso ko, dahil di na puti maudi nga nakisagsagot kada kayo amin nga agbuy-buyaw. 25, maudin, kakapsat talaga, maudin. OFW sabay ang pakada nakabudali ti para kada kayon. Last song, tap no mayan ako ti panagturog yo nga OFW.
kanta ka ng pakata, tataka ba, pakpakata ko na ni Mami May. O, dahil diya po. Pamakata nga bilang kay puti-puti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, kanilang tapat kong mamahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magpapago. Mabuti. Hello to Rosemary Vides Tambado. Watching from Bicol. Apo, tayo kayo, Bicol, apo. Walong babayag, iya manaklaw na iti nabuya ka manon. Kuna niya T.S. Emelda Lizardo Trinidad. Hello, kini Rosemary Vides Tombado. Magandang umaga po dyan sa Bicol Province. Buti-buti mo, Panginoon. Mga taga Bicol Province, sa pamilya ni Rosemary Vides Tombado, magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood sa aking live galing dito sa Santa Cruz, Tenerife, Spain. Thank you, sir. Keep safe. Bye-bye. Good night. God bless. Bye-bye. I love you all. Chup. Bye-bye, kakapsat. Ay buti-buti mo, Panginoon. Hello. Bye-bye.